Ito po si Digong, alam nyo, alas 12 na, itukto-papa na. No, approve therapeutically. Bago Ginago to bago. Usba ko no, usa lain ka mga puga to kuan. Jerry Cuchillo. Alam nyo, itong ating palatuntunan, talagang grabe to. Anak ng grabe to. Mag-aawa sa ikaw, talaga yan. Chigong. Chigong? Bakit chigong, Papa Joe? Ay, wag sa dan. Body combine tanan. Kung planitan na ako ang newscaster niya kung interview. Sige. Oo. Yan. Kini. Oh, kasi may ko si Papalito, si kuala ko. Si Mike 1. Of course, kung may main host pa ba yung Mike 1? Mike 1. Magandang tanghali po. Nako, naloko na. Nakikita po kayo si Chigong. Chigong, pasok. Excuse me po. Chigong. Mike 1. Igan! Pasok na! Ano po ba yung, ano to? Mga proyekto mo ngayon, Chigong? Alam nyo, Hindi pa. Nako, naloko na. Excuse me po. Gusto kayo. Pasok, Chigong. yung proyekto ko, gusto kong lahat ng tao makikinig na Stock to Papa. Ayon ang aking una ngayon na alam nyo, tatarungin ko yung lahat ng mga tao na yan. Gusto nyo makinig na tayo. Chigong, sa akin na, Chigong. Kumusta na yung mga drogas? Base sa aking pag-compute, Ano yung alay-alay? according to my computation, pumalo na mula 2001. Sino pinalo? Pinalo. Ano ba itong mga igang? Pumalo na sa Yung mga drug lords pumalo. 700 hanggang 800 million ang mga drug addict sa atin dito sa Pilipinas. Hey, ikaw, adik rin, di ba? Na-addict kasi ako sa pagpapapa eh. Nako! Ikaw talaga yung gustong magpapalit ng dial ng aking radio. Paano to? Chigong pala, may narinig ako na parang may magre-retire. Ganun ba yun, mga igan? Parang hindi pa naalam ng aking mga sekretarya yan dahil busy ako nakikinig dito. Kaya Chigong yung sekretarya, lahat ba babae? minsan babae, minsan lalaki. Bakit hindi tinatawag na sekretaryo? Nako! Na ano yan, parang scripted yung ginawa ng aking sekretarya. Scripted pala yan, mga igan. Scripted! Chigong! Maraming salamat, Chigong! Naloko na! Oh, Jerry Auxilio! Jerry Auxilio! Inini ang salamat. Kininiang nga! Nako! Naloko na! Papadyo na may pangutan na, papadyo ba? Oh, Lingawan na sa Facebook ko ba dyan? Ano ka lang? Ano tawagin oy? Ang Bluetooth nga speaker blue yan, blue! kanang naamay ni kanabita ang mga sorry papadyo nga maingon sila kanang napuno ni baterya sa motor. Ni kana delikado papadyo. Kasi na yung baterya sa motor. Iyang ikuan papadyo ba para kuno mo tingog ba kinamay mga kuan nga baterya kuno sa motor yung gigamit niya na kuno mga
tag pila to yung price nga gihatag oy. Pwede siguro Bluetooth unya doon na siya ay converter. Kaya ang Bluetooth murag 5 volts naman ako di ba papal no? Bluetooth pa ba, Joe? Depende pa ba, Joe? Doon na pa i-invert. Invert nako, lugo na. Mga igan. Nako. So depende na gina siya. Depende ka na. Yep. Yan. Depende sa kita ko unta. Depende naman ba ng battery 12 volts yung down kasi i-convert 5 volts. convert or invert. Yan. Ay, okay. Convert. Lami na. Sabi na pa rin sa Bert Loop. Bro. Convert and Bert Loop. Okay. Okay, Papa John, ya. Kini niyang daghang salamat o magandang hapon po. Chikong! Nako! Maraming salamat po sa pagtawag, Chigong. Mga igan. Oo, makikinig ka 24 oras, ha? Excuse me po. Bye. Okay, naloko na kami dito, Papa Joe. Ikaw si Milanin na talsi ko na yung gikaon. Ihungit nagbalik. Ayaw ka na mga igan. May mo na sa purado. Macam di ay. Tinunggong. Ayun na mo pa, Joe. Hello? Yes, magandang hapon sa Wale. May tani. Yes, Papa John. Kumusta? Ay, okay. Wala ka na sa passing. Wala yung running. Wala makakuha sa lupig intro ni Chikong! si Mag-ima pa Chikong. ko, mag-ibinto po kukuha. Pero hindi na sa school. Oo, ito, di dito Paul. Bago. Pag-kursan pa naman, Jacob Kilio, Oo. pag-kursan ba? Oo, ikaw, bago ni mo. Ang bago rin gini mo, ang akong love. I love you, Papa John. I love you too. Okay. May taning. Kumutanan ako? Oo, siyempre. Ha? Dahil ba, kalma ka ko ha? Kalma lang sa ko, ha? Oo, kalma rin ko ha? Okay. Kalma na to. Trabaho lang yung ato, ha? Trabaho. Oo, sige. Pero ba yung makinding namo ko daghan diri nga kalabang VHS bitaw nga tape ba Joy ang uban nag-mold din siya niya. Ang ako tong gusto ba ako tani siya gi-transfer o kining USB. Mahimo ba siya? Posible pa? Yes. Oo, doon mo convert ana. Basta malimpyuhan lang na siya kay dili man na ang ilaw man na sad ang nag-molds ana niya. Ang kanara magkilid-kilid ana niya. So doon na yung mga ang kanang niyang tape ba Joy kanang tape niya pag ang surface na niya pero taas man ang roll sa tape. So pwede pa na siya malimpyuhan sa kanang mga batikan. Pero I don't know, pakita lang kay Sona. Naagyo na siya sa napagod na itong napay mga player naagyo mo convert kuan kanang VHS to CD or beta to CD. Sayang magud kay ang mga soda ning gud katong sa ko ang kasal niya. Katong Bunyag sa kong anak. Oo. Kaya akong gusto ba nga kanang ma-refresh na kong balik niya, makita lang ko ba para doon natin memory ba? Oo. Katong mga barely 18 ni mo nga. Kailangan ko ba? Takanya ka pa ba, Joe? Ako si Pia. Mga barely 18 ni mo nga VHS. Mga memory sa una mga Memory ko na niyo. atong mga GS pronto na high school pa, college. Oo. Susilngig. Kaya karon na nagkarakara kung panawag ni mo niya, noon ha mo kong Jericho Kilio go. Pwede ko pwede ka magamit ka naman sa mga Betamax po diri po. Asa? Betamax ko na pa ba, Betamax Joe? ko bitaw nga kwan. Oh, depende lagi sa mo convert lagi pero if I were you, i-google na kung doon na pa yung mga devices nga. Tama yung DVD player pa ba, Joe? Pwede siya ma-record. Sabi mo Jud, Record. dili siya ka nang mulat-latang. Depende kung may na-doubt sa mga tape. Kana. Mo ba? Kaya carbon kuan mo na siya plated na ang tape ana niya. So kung na-doubt na like for example naduulog magnet, nga na mapapas man na siya. So dapat kay mo dawat ani kung ako ning Basta na ay mga tindahan na usually katong mga kuan
kanang mga sa kasal gani inayuban din napay devices nga napay live VHS player. Bita ba? Kanya ibalhin nila og CD or DVD, then DVD to USB nga. Yeah. So mga di kayo mahal, mga pila kayo Wasa balabanan jud ko kabaw nasad. Oo, ano ko ba na? Oo. sige, moro to ko pungatan na. Nagkira-kira di ko kayo. Kapag ako problem ay balabay, wala sayang. Ay, sa libang labay. Oo. Ana, pwede Pero mo doon ay wato. baligyasan nga mga VHS player ani. Wala na mauso Wala na. na pulo Oo. sa CD. Face out na Pero sila. kuan ha, let me check. Sige. Sa mga market, kinit siya ha. Basi naa pa ba yun? Oo, na may mga mamaligya og mga vintage VHS player. Naaday. Sa kapalit, ana lang din lang ako na ipagkot ako lang ni palipyuhan. Transfer VHS to DVD. Okay, doon ay i-search lang sa market sa Facebook na. Sige. Nakalagay ka dito naman na recorded uban player. Okay, para pili na lang ko magpa-transfer sa USB ani. Okay, butang ko ni mo na. Mao ra tay. Ingat ka ha. Ingat sa kadiyapot. Oo. Kamaro ra banduha diha. Usan na lang yan ipon. Luso na lang. Uy. Okay. Punta daw ito. Oo. Ningon, Wakwa na. ningon si Tess o nga, arang-arang na dyan kayo, kinanay sense ang pangutanan ni May Tani. Oo. Ay, na lang reklamo para mawadan o kanya. Adi. Ano ba Ingat kapiling? ha. Abi ni Mama Jo. Ay, na lang. Kiningi mo ang programa. Isang magsiguro kinsay mapulir mo diha. Di na ginis niya mga kwan. Mabangbang mo na ginis niya. Bang-bang. Nakagamon sa mga programa. Sige. Bisag sa suok sa katilingban Mama Jo. Oo, fights na. Fights na. Okay, fights na to. Bisag ako ba? Ay! Fights na lagi. Salamat tayo. Ikaw ba? Ay, nalagi pa sobra eh. Okay, bye! Oo. Bye. Diba ako kasi sunod na tawag anil? Pizza man. Basta. Amiga. Okay. Sabi na naka-pattern na. Oo, nakapatay. Ako na napanantawan pero iya pa napatuturan kaya nag-drive pa na siya. Sige. Okay, may ko to niya Papa Show. Ika niya March. Yan. Okay, hello. Hi Denny. Mami Gemma, Langga. Ni Bibi Tamis pa pa Tamis siya. pinasa ka rin. Mayong unto, Bibi Tamis. Yeah. Sabot na siya Bisaya. Dito, wa. Wala. Wala man. Hi ni Sunny Dorsey, Box of Lapu-Lapu, ni Gemma Imperial, ni Mama Le. Thanks, ika ni Reds. And sa mga taga Brookfield subdivision, ilang mga SG, si SG, di ba, Lucas, og de Lima, nga mga gwapo gyapon. Og ni Makmak, og ni Romel, nga nangita, og dahol-dahol. Uy, dahon-dahon. Dahol-dahol. Hello? Papa Jo. Kinsa ni? Jamael. Jamael. Okay, Jamael, ang tanong. Mag-practice ka ka ng gitar pa ba dyan? Tinood ng kailangan ka mukumot o ka ng Julin. Julin. Depende. Kung scaling ang imong gamiton, kung mag-scaling ka or mag-lead guitarist ka, ping-pong ball, balin-balin mo sa imong tudlo para mabukad imong tudlo. Kamoy teknik na pa ba? Yan. Pero kung kuan lang, kaskas lang, rhythm lang, wala man, di makinalan ka mag-Julin. Ako lagi practice na ng bata po niya. Wamo, nagkatuan ko gitar, wamo katuway kumot na. Lahi mo tayo mong kumot. Mo ba? Oo. Ano ko wala yung pangutan na ba dyan? Sige, go. Lagay ka ng laglum na bisaya namang pag-practice ba dyan? Pag-laglom, pag-bansay-bansay. Oo. Pag-bansay-bansay, pag-ensayo. Oo. Ana, pag-tuki-tuki. Ito na. Laom na ginang awards pa po Oo. dyan. Sige, salamat kayo Papa Jo. Sige, bye. Bye-bye. For the last caller na itong mga kabarangay. Okay, we'll be back right after a short while. Okay, I have to check the volume kasi doon may problem. Hello? Hello? Hello. May hapon. May hapon. Sa 99.5 RT ni. Yes. Doon na kayo problema? Pa-advise na ko Papa Jo. Sure. Kisa may nga mo?
Si Harry din ni Papa Joe. Harry. While supply last. Wala ito, Papa Joe. Later, Harry's will supply last. Harry, Yes, Papa leda Joe. ni mo dong. 30 plus, Papa Joe. Kunya sa may problema ni mo. Kabahin ni sa akong new girlfriend. Ha? Kabahin akong new girlfriend. Gabay sa new girlfriend? Yes, Papa. New girlfriend. Okay. Nga naman, pila na mo kabuwan na nga new man. Kagahin ni na lang, kagahapon. So, 1 month pa, Papa Joe. 1 month. Yan, di mo sa muna kaila-ila na. Sa dagat. Wow, namasul siya dito. Ha? Yes, bro. Nagyusan niyo pagkilala sa dagat. Dito lang sa beach, Papa Joe. Nangaligo. Binako si Rina ang babae, Papa Joe. Di, abis lang kung nanagat ba? Ginago. Kanya ka ron, dito sa beach, maglaila kay nag-swimsuit siya. Nag-video kay din. Nag-video kasi sa dagat. Ba siya mag-ground is sa microphone? Sa cottage. Yan, cottage. Sa cottage siya ka-video kay nga nasa dapat sa dagat. Laro na to, oo. Kailangan mo video kay nasa dagat. Mo ba? Oo, wag mo ground sa microphone. Kanya ka ron? Sige, wireless mo ba? Ganong, kisa may nakaunag pa ilailan nyo, ikaw o siya? Wala na, ila-ila na ako tungkol sa iyang uncle kay Urag ni join me nga, nag-video kay din, nagtagay-tagay. O niya. So, nagpabilib din kasi mukhang kanta dito. Wala, gamay ra. Gamay raw. Saan sa'yo magkikanta pag ila-ila ninyo? Buwan. Buwan. Kaya saan mo pagkanta sa buwan? Gamay ra good. Gamay nga buwan. Dili dito takdol. New one to. Sa ilalim sa patayng buwan. Onya karon. Kung Papa Joe, ang babae ka na, mas bata pa kayo na ako. Film na edad niya? 16. Ha? 16? 16. Uy, kabata pa. Onya ikaw, 20? 30 plus na pa. 30 plus? Oo, mahog na ni mong anak, no? Delikado, Papa Joe. Oo. Okay na siya, anak na siya doon ng Old Carabao, Eat Young Grass. Oo, niya karon. Kung man kami din, na-fall naman ko niya, Papa Joe. Siya? Mao ba? Pero okay na siya, dagat ram sa imo na tagakan. Pero bata mo kay dong. Wala niya, problema po na ako, masakay na po kong balik. Mo sakay kag balik sa bangka. Barko. So seaman ka. Yes, Papa Joe. So may problema ni mo at least kung pila ka to'y kontrata ni mo sa seaman. 8 months. 8 months. O di kontrata ka og mga tulo ka sakay di sakto kayo 18 na siya. Legal na. Legal Pwede na. Yan. Mau lagi mo yung Oo, pero ayaw lang yun ka ng hilabti kay delikado. Oo, basta nung di na ka mo sakay, tangkal na ka. Uy, tiro daw eh. Before me nagkauya pa ba Joe, ni istorya siya na daganan nangagin niya. Daganan pong nakakuha niya. Ba niya? Yan nasa ka nga. Be, prove ko no be. Wala mo dyan, no? Ako lang siyang iiganan nga. Ako din naman sa virgin. Ano sa to? Dili na po ko virgin. Ano yan, Rita? Mo ba? Coconut virgin na lang mo. Wala ka, daghan na ta. Mau lagi pa po Joe. Mau ko magmahay. Kanya karon? Problema na ako kay mo lagi na natamaan lagi ko niya. Pumamali ko na kay bata na tumunong sa. Ni mo may nang bata kaya di katiguang na ako, sakto pa sa siyang edad. Mosat. Oo. Pero, ang delikado lang na, kumupalag ang iyang ginikanan, kaya 16 pa na. Ako mo siyang ipapundan, papanagin siyang mama, papa, okay naman daw. Kapag ikaw makigmate, pero... Pinanat yung papa. Pa, ala ko iya pa niya, 30 kapay na ang edad. Unsa kayo mo na naman? Talit na bro, kadua rin ako nagbasket. Anak pa
nang reaction Papa Oo. Joe. Dayon. Kanang, sige lang pa, di mo sa music date kay sa kayo sa barko siman man siya. Mo ba? Sa mga barko. Ako wag ginagdita Papa Joe, no? Sa mga paray ka na. Maog yun. Ipasyento niya itong atop. Guwapa daw, guwapa. Gwapa ginon Papa Joe. Guwapa. Ano, pelailan ako. Hindi, nangutan naman si Jan Sinisa, siya Maog guwapa. ba? Oo. Yeah, sexy. Dili Papa Joe kay ganahan mo kog chabihan. Chubby. Pero yummy. Unya, karon. So, So, Papa Joe kung say angin akong buhag pa na niya. wala man kay agay buhat. Importante lang diha nga ang uba bingo mga biyahe na kay bata pa na no pero mo lagi di mo ginaton na siya kuan no di naton jud na mapugngan ng gugma kay mo nagingon nga we have the right love at the wrong time. So, mga hold ana Papa Joe. Pero delikado gyud na siya. Kay labi na gimong hilabtan basta niya noong simba kung mapriso na noong ka. Pero if I were you, sakay naman ka antusa na lang na nga maabot siya 18 niya nagbalik niya mo di at least 18 na siya. Larga bola. Katagabaw, balik na mo. Unsa man? Siya yung blind. Wow. What yung tagabaw? What na lang? Maog yun, no? Sa kuan Papa Joe, say na kay mga idea about na iningi yang gito mo kuan kay before. Well, kanang yung idara dong, di yung ko kagarantiya ni mo nga hugot nagdesisyon. Hindi pa mo gina-fix Papa Joe, no? Oo, matod pagay niya gani, nga niingon siya ni mo nga daghan ng mga lalaki na nangagi niya. So, meaning Ako to niagi say- sa ko Papa Joe. Mo ba? Silingan man mi. Mo. Sa tinuod ba niyo ba? Le, tinuod na li. Oh. So, basin... Uy, ginusta mo. Hello. Pagkasan mo ang Facebook Live? Oo. Ako sa pag Papa Joe. Oo. Doon tingko ka na lagi yung kasama. Makaibog man. Okay, pao na Papa Joe. Okay, so ingano ni siya dong, di jud ta garantiya nga dili siya mulikoy no kay 16 anyos pa manggod na. Siya gikaingon ko na siya mismo niang ko nimo daghan ng mga lalaki na abot niya. Wa sa tagabaw og ingana gyud siya ka seryoso pero pwede sad nga seryoso siya nimo pero depende gyud na nimo kay mao nagingon sa gugma murag sugal ba. Mo ba? Sugalan gyud na nimo naigugma ka. Imong atimanon nga ay pag binuang di niya make sure lang nga dili ka pangwartahan. Basin mo na di ginasa mong mama kay iya ay murag pangwartahan niya ang anak da. Babahing allotment. Oh. Mao po na gigonan sa kong mama. Ada nga restaurant mo mama di mo. Ano Papa Joe before po dani nakarelasyon ko nga napanak na nako uning sa kong anak. Mao po ni labuwa. Same po, mas bata po siya sa ako. Ay nako. Undangin na ingo sige pang buhat og kuan anak ko eh. Nga di mo barugan. Ang ibarugan mo na Papa Joe. Niliko na ako. Ibarugan. Ibarugan. Ito yung mama Papa Joe. Pagbarug di mo naliko yung mama. Niliko yung sakay kong barko. Niliko. Kay mga bata lagi. Mo lagi na lagi kay mga bata lagi. Oh, mga bata man good. Pagitaw ka ng mga friend mo edad or mga dumog jutay. Mga maldita mga Papa Joe. Mas the more pandili ka sa ligan. Uy, di ka kasulti anak. Kana bata pa kayo nag-uto pa kabaho niya mag-uura na niya makita naglaylaki. Muna akong ingon niya na depende sa trial. Usan is trial niya. Kung muli ko siya, di po ko niya. Sige, mao na ako sulti ni mo sad. Nga, depende ra gina nimo sad. Okay, salamat kay Papa Joe. Ikaw, sige ingat, bye-bye. Yan. Okay. Thank you Papa Joe. Una lisod na yung anak mga kabarangay. Pero sa tinuod nila mo lagi nang gugma. Huwag ipili, Huwag Papa ipili Joe. lagi edad pero dili sa na pwede nga nang idara mo sa tinuod ko layo ra kayo ba? Isa What pala. if, oo, yeah. Si Balaod, pwede mo din mo waton kung tinuod na yung kanay gugma, no? Oo. Si Utsu, malabang na di si Utsu. Wala mo labting, ana. Kanay gugma dyan kanya, kanay gugma siya. Ang problema lang diya nga,
But batanon mo guna gud niya, dali ka na mausap ang una-una kay di pa gud na nga naka-fix. Ya grabe na kay ka ni-invest og time, money and effort, and then suddenly makakita niya kuwet niya, makita lalaki niya, kuyog. Maugin pa ba? Sakit kayo, di ba? Tinood na. Oo. Sobrang kang natagakan sa buwan. Tom Bernardo, hello. Og hello din ni Millicent Rosal. Hello, Millicent. Regards ko sa honey ni mo papalitoy. Ay, cute ko no ka. Tagatan pa ba dyan? May pamansilito rin kayo nakitan. Mo ba? Ay, mga pa ba dyan? Baga sa nagwapuhan. Wala eh. Ragahan uy. Basta ka masultin mo, litoy, gwapo. Nako! Hi din ni Andrew Dulio. Yan, siya. Ibili na ako, Brad. Ay, lang ibili. Bilan pa na sakyanan pa ba Ito lang dyan? silingan mo. Sili! Okay, sige. So, pinakadali mga kabarangay. Sige. Magpasalamat din ko sa successful. Okay, mananig. Yung kanyang dahil siya. Ha, ngiga. Yeah. Okay, sige mga kabarangay. Napailan niya ang problema papalito eh. Wapay nabot na rin pa ba dyan? Unsa ka to? Wala pa. Ano yung check na pala? Kasi na problema. Hello? Hello? Naminaw na siya. Hello? Siya nito ba pa? Yan. Cellphone pa dyan. Putol po. Hello din ni Architect Marqueta. Yan, pwede sa'yo kag balay na siya pabalito. Libre ka. Pwede. Ang Probalis pati. Kapay ko din ang paguri-guryo na to lakiya papadsyo. Kabalo na to siya eh. Mo to'y gusto niya batanon kay kung mulikoy ang girl, libre na siya mga itaglain. Purot batanon na talaga niya. Hello? So na 14? Dili ba? 12 pa ba dyan? Hello? Waman pa pala to eh. Hello? Siya nitingong pa ba dyan? Hello? Up in the way! Maragway signal o. Hello? Hello. O, siya ito dong. Mahawa na ka patado? Ang sa, di maklaro, ang sa? Tinood nang akong nadungog na mahawa na ka. Mahawa may na-stress. Uman naman may. Ikaw na ka ba? Aris na to sa problem, ha? Aris na to, itakot sa ito ng problem, Unya okay? na, oo. Abot na tayo na diya pa ba dyan? Huwag magay forever pa ba dyan, di ba? Ha? Why forever? Gusto ka? Maraming problema pa ito sa itong text line. Nasa itong Facebook. Sige. go. Sige. Handos pira sa usa ka problema. Papa Joe, Papa Litoy, naunta ko'y problema o birahin na lang po. Mao ni siya, Papa Joe. 21 years old na ko niya, tapos ang akong bana kay 30 na. Kasado lang may Papa Joe, pero permi may maglalis, Papa Joe. Kay gusto lagi na ako nga diri siya mo works, tapos pulian lang unta ko budlay manggod ko, Papa Joe. Kay buntis manggod ko. Mag 6 months na, Papa Joe niya. Naaman unta ko igsuon nga babae, pero tamad man po, suguon, Papa Joe. Mutuman man pero may suhol. Tapos di man po siya mubalik og Saudi. Kung wala kuno anak. Labag ako ani niya, Papa Joe. Don't mention my name, Papa Joe. Salamat. Sakto ba akong desisyon? So yung bana, mula kag Saudi, pero wa mo work. Ay mo ingginan nga, dili lang siya mag-work. Well, sa buta lang, sa ginasa na siya, dinagko yung kayang income, sad. Oo, ano ginapag ba dyan sa gana? Oo, no? Istoryahan na ginapag
Istoryahan mo pala ito eh. Ya, istoryaan. Well, depende ka na sa imong bana. O basin ugwa sila yung work nga may bawaan din sa itong nasod. So, wala na siya dito sa kuan. Laing nasod. Mao. Pero if I were you, encourage lang yun siya, pero may yun. Asa mo siya trabaho dahil dire? Wala lagi siya trabaho. Or nasa sa Saudi karon. Unya karang ngay mo nga isuon dahil, di juga ka-blame na dahil, no? Nga buhaton na lang sa nimo siya nga sugusuguon, ingana, no? Kay, wa mo sa namingon, iksa mo, igan mo, nabuntis ka niya. Abi man nabuntis ka, sugusuguon lang kunin mo, way suhol. Naway nga na uban. Oo. Oo. Di mo nang tinuyuan. Oo, di ba? Yep. Oo, hamang kamingon ako tayo nga. Pag mabdos, magbuhat mo bata niyo ka nga. Day, palihog rin ko. Kaitas tumbag sa atin. Di ba, no? Ayan. Oo. Okay, dara ko diri sa Cebu niya, manog, balik pa. Manog o si manog, masakay siguro. Basin mao siguro na yung pung. Well, malagi na siya lagi. Kung ginahan ka, kanay mo igsuon, ilisin na lang na ako na yung sakto nga katabang. Di mo ko siya dalib sa tinod niya. Wata ka bawa mo doon sa iyahan ko. Galing ang prinsipyo yung magsuon. Kaya ako ba na nagsuon, likay na daan, sus ka ni. Pauna ni padulong ngayon. Kung panganak ka ni, ako dyan pitig bantay ni, bantay sa bata. Yeah. So, again dahil, kung ginaan mong bana, alam mo yung trabaho, dili depende lagi. Kung ginagmay, alam mo yung mga ginagmay trabaho. Wala daghan pa ba siya? Pero depende lagi kung Antos lang. qualified. Yan. Yan. Anyways, mga kabarangay, wala yung panahon, we'll be right back. Balik ito, papalito ikay. Itanong mo portion, nagbalik ka ba dyan? Itanong mo, Porsche. Hello, mga Lodi, mga pet malo. Hello, baby. Hello. Hello, Barangay RT. Hello, good afternoon, Papa Joe. Yes, good afternoon to you. What is your name? Si Botet Papa Joe sa Kogon. Bontet Pie. Papa Joe, Bontet Pie. yan ang... Kawa kasi sa pagkata ng Bontet Pie. Nakikita na ng Bontet Pie. Naka pa ba dyan? Uy, bucket pie. 566. 566 pa ba dyan sa rasa? Alas 4. 566. Diba ni? 566. Yan. Paborito na sa amigo. Bakit hindi Tagalog ay umihi? Papa Joe, Bontet Pie. Yeah. nagpunta na Papa Joe. Kaya Ang tanong? atong siya nahabilin bitaw niya. Dakpan ka sa or Ikaw lang. niya. Nabili naman siya. Ma-inform ka po ni mong... Oh, yes. Oo. Impaw na na. Imo na ino niya. Balik ko lang kaya kung Dili na pwede nga na. Kaya kung maulan na siya rason na. Ang ubang wali siya, mingon ang baliko niya pa da. Di niya din ang balik. Pili namang maskat na niya. Kung nanagal siya, pili na babiyon. Di niya pa na siya because rules and regulations yun sa traffic nga. Imo ginandan on. Always ang imuhan. Inform yun. License. Kaya na, Papa Joe. Yeah. Ah, ba? Depende kung na makasabot na gini mo yun. Nagin na, oh. Papa Joe. Pero kung stricto ng balaod yun na siya. Di yun na mo nakalimutan yung mga lisensya. Bawal gina pa ba dyan dapat? Na, gano'n, nadangag, may bilin. Oo, di na kami. Lain na ba nga ng sitwasyon nga na? Kana mo drive ka nga, mahabilin mo lisensya. Wapag ka ka bawal ka nabilin mo lisensya, okay kayo mo driving. Ano mo dyan mo na confidence na kayo ka? Pero kung ano na may bawal mo kung lisensya na habilin, ginadyo ka muli. Sus, taasas mo, wala ka girap. Actually, nagkabala ka, uy. Labi na niya checkpoint unahan. Akala ko magmotor, pero kung masakyanan ka, Bista na. sus, ang bag-in, ayan. Okay, so bilain na Bontet Pie. Wala siya. Arte? Kisingon. Ano gusto eh? Ha?
Taka. Nag-ingon ko, bagura. Ayaw gawa Papa Joe. Bailo na may posisyon, Papa Joe. Siya diri, ako diha. Mga, di, niana lang ko nga. Ay, mabot siya ng panahon. Ay, plan. Ayaw. Ano, Ano ko yung mga endorsement mo Papa Joe? Well, Papaalay mo basa. galing mo, buntit pa eh. Sayang ba? Sayang. Mga endorsement mo. Dago ba kang talent? Yeah. Natukan ko ito da. Maksud na sa lesbian ako Papa Joe. Isikat mo ka pagka-DJ. Pati na ako. Pinakasikas DJ sa Cebu siguro. Ingo silito yung siya ko no. Hindi, Papa Joe, ikaw. Maabot ba katagban ko pulog di pa. Ayaw bang mga DJ Papa Joe? Mga OE man? Wala, asa man. Parang ni mo, kung ako yung number 1 kasi number 2. Yan eh. Si Kuan, sa Picasso Edition, si akong Migo. Oh. May mino sa live station, Papa Joe. Alam mo, kahit ito tapos yung program Papa Joe. Oh, lagi, yeah. Party traffic Papa Joe ba? Oh, yeah, inig. Baymon ba Papa Joe? Okay, sige. Oo, sa energy. Oo. Pwede na nasa Kuan. Oh, ba? PR. Yeah, kabaw siya nga, ako na. Okay naman ito niya, Papa Joe. Karoy kasi di ako. Abi ka na Papa Joe? Hindi ko na ako tanan. Tanan. Oo. Wate kontra, oy. Manager mo gada Papa Joe. Ha? Was ako kabaw sir? Siguro, yeah, oo. Ikaw sa kay manager sa RT. Was ako kabaw sir? Papa Mark. Ikaw, Walter? Papa Marco. Papa Marco ko no. Oh, CEO ka, Papa Joe. Oh, di pa dulo yan. Yan. Oh, Bitaw Papa Joe, sa gawa sa RT Papa Joe, sayang. I'll think about it. Pero nagkamata ko pa yung sa endorse. Yeah, wala na akong iikot Papa Joe. Bye-bye. Sayangan, Papa Joe. Papa Joe, good day. If I want to make a small business, example, Pungko, does it need to have a feasibility study? Yes. Aga naman og magpungko kanya to katumoy bukid. Mas doon sa nga business, Papa Joe. Yeah, so you have to have a feasibility studies kung sa imong market. Yeah. Like for example, ang imong market na DE, mga ingana ya. Ato ka magpungko sa kanang mga lugar nga way mga masa mga to kasi may mga pungko na asa. Pero karon mga kuan mga masa ron mga on naman mas ginapagani sa mga social nga trabaho. Ay, oy. Wate pili, Papa Joe. Kaon kita ngana. Yeah. Ako paborito sa pungko-pungko jud kay kani yung lumpia nga tawag. Lumpia. Babulaklak, Papa Joe. Totoo tas tatawahat din boy banks. No? Lagi, oo. Isang minuto na natin. Hello din, Mama Len. Hello. Padayon tayong nakikinig sa ating Tokto Papa. Nagbabalik ako. No, therapeutic claim. Ilan? Ano to mga igan? Igan. Oo. Igan. Wow ka ba kung gusto ko yung newscaster ka rin da? Oo. Sika mo nga newscaster. Sikuan lang ko. Si Putol? Dili. Pizza mo. Ayaw. Dahil man ako ikipagkita diri. Putulon no. Putol na yun, no? Wala, oy, nabalik na. Try ni kunik yapon. Fiber naman ta ni. Magyapon. Kuha na lang ko. Sige, kinsa man. Si Arnold, pag-yapon Papa Joe. What's in nigger? Sikuan ko. According to something report. Wow naman siya. Sa ating mga tagapakinig ngayon,
Pamilyar lagi na, Papadyo. Well, as a matter of fact, Papadyo, parang kailan si Kuan, Papadyo. wala naman kinikilingan ng mga kapatid ko. So ngayon ay we have to interview Our Excellency. Si Chigong. Chigong! Magandang hapon po sa iyo, Mr. Fotol. Mr. Putol. Huwag sanang putulin ang ating konversasyon ngayon. Well, as a matter of fact, wala tayong magagawa ngayon. Alam mo, marami kang mga detractors, Your Excellency. So, what can you say about this, huh? Meron yung mga iba't ibang budget yung aking mga detektor. Kaya gusto ko sa kanila, magsiayos, magsitrabaho kayo upang kung pagtuloy kayo mag-destroy ng country ko, I will kill you talaga. Well, according to my database, Database? yeah, what's my database? Napaka-catapult. Mayor? Mayor. Ano yun mahirap? Anong masasabi mo sa Oh, ano yun? administrasyon ko kung ano sa sa'yo? Huwag kayo kaibigan, ha? Pero congratulations na pala. Bakit na naman yung eleksyon? Well, nahihirapan lang ako maglakad because the doctor told me stay away from the eggs. Pero, siguro nga, suntukan tayo, no? Sino nyo ng patayan? Wala na putatin. Maraming salamat sa'yo, ha? May tanong lang ako sa ating palatuntunan ngayon. Oh, yeah. Oh, sige, ano? Ano bang katanungan mo ngayon? Balik taag yan eh. Tanungin mo ako at sasagutin ko dito. Sorry. Pinachigo nga pangutana. Yes, oo. Sigong. Magtanong ka dyan, sigong. Itong kanta ng Yuto, ano bang tono itong Yuto, ha? Magaling ko dyan, Yuto. You to me, you're everything. You're sweet as all life. My baby. Hindi ganyan mga igan. Ako, sa mali pala. Sabi ng doktor. Hirap ang joke ko. Ano Yuto? Ano yun? Itong pride in the name of love. Ayun, pride. Oo, minsan nakaputi. Iba yun. Ba yun? Naloko na mga igan. Hindi yun, Hiniwasan ko ninyo, maraming cholesterol din yan eh. Pride. Fried rice, fried egg. Yun. Kaya nga Yung detergent. kaya nasabi ko, wala na pong extra po. Ayun sa Yuto, pride in the name of love. Oh, yun. Yuto. Di ba sa Kaliyon? No Yuto? So yung turn yun. Pangit ang joke mo, pare. Di ba patayin yun ako? Ayun, pang morning joke yun. Maganda yun. Bakit? Ano yung sa song? Ano yung sa song? Masatokin na naman. Ayon sa ating mga balita, Abay, nag-transfer agad ha. ito si Ray Lupa. Buti si Ray may lupa. Iyan ko. Wala May amoy. Wala pang lupa eh. Ano gusto mo, Ray Bato?
Ako mga igan. Ray, with the list. Oh, bitaw. Ay, sige, tatong tiyan. Sili ko silyo sa mga. Ito may, Pride in the name kamaw of ka to? Love. Pride in the name of love para Yeah. YouTube. So dito siya mong you to me, you're everything. Kani. Oh, gana. Here's a song from YouTube. Take it from the album Joshua Tree. Right here on the #1 station. That is soaring high all over the metropolis. My name is Chill. One man come in the name of love. One man come and go. Thank you so much. We are the intro boys. We do the intro. Kasi mo igan. Yan. Kasi nga na ilahang bukal. Bono. Ha? Bono. Abo, no? Daghan na siya bonus. Okay. Sila sa nagkantaan ng kuano kanang live with or without you, no? With or without you. Sila pa diya. Aba ko, imo nang ganahan yun. Yes, Yeah, sila gyud oo, pagkakanta. oo. Yes, okay. Oh, katong daghan sa kanta sa church what. Dagan. We still and I found I'm looking for. Oh, na dire. Kita di ka. Yeah. Aya. Di kita magkasasuon. Ano ba yun? Okay. Pag-usog punchline. Ba't kayong ganyan, ha? Okay. Okay, Papa Junior. Kininihang dagan salamat og may hapon ninyong duha. Yeah. Greggy Baton. Hello sa mga Alpha Kappa Roko na namina ko na. Robert Laura, mura man si Detective Mori ang imong tigog na ito, Papa Joe. Ayon sa mga ebidensya. Ay, mas pogi ka na. Mas pogi, no? O, mauro gyapon pa ba, Joe? Sa ito ba? Sige sa tingnan itong sa Dragon Ball. Dragon Ball? O, sige sa ito siya. Si Kuan? Goku. Goku. Magtapat tayo, Goku! Maogi pa ba, Joe? Si Master. Pogi! Papa Joe? Tawagin akong Master Pogi. Hello! Good afternoon. Okay. Hi, Papa Joe. Kumusta? How are you? Well, I'm so smooth. I'm very smooth. Smooth? Smooth criminal. Yeah. Smooth. Capital S, smooth. Papa Joe. Mommy D, how are you for the longest period of time? I just heard you now. I'm still alive. Wow, I was what? Alive and I'm kicking. alive, Papa Joe. Alive. Okay, so what's your question for today? Papa Joe, dugay na ba na naimbento ang silencer sa Sa lubon? silencer sa Sa uwin, sa linser. silencer Hindi ka sa tawag ng silencer. Di mo mong isumpayan silencer sa pusil, Papa Joe. Silencer sa Sa pusil. pusil. Yes. Silencer. Silent night, uy. Ano na nag-start nga gamito na din or other country for vibes sa Philippines. Philippines sa nga naman ang silencer. Nga naman. Wala lang, karyoso lang ko. Ako? Wala kay value to eh. Okay, Ay, ay. kung tirahon ta. Don't say that. Hala. Napay nagkuhin. Ay, lagi
tugon hitoy. Hala ka diha. Okay, sige. Dugin na nakuha ng silencer kuan. Direct Walay na nag-start. dugin na o pag buhat na sa pusil mo si pagbuhat na silencer. Dahil mo sinagbuhat sa silencer ro sa kabot og pusil. Okay, gi-match man yun nila. Live sige na no tangki di gira o tangot nusol na ang tawag na niya muzzle. Muzzle. Oh, okay. Yan. Isa nilang gi-imbento da. Kaya bitag dool ra di ka palugitira na ka. Kaya waka ka ba o gipabuto ba nila or gilabay ra ka sa silencer? Di, nag-research lang ko pa presyo. Nag-research ka. Na-curioso lang ko. Kaya, okay. Well, ang primero gidaan ng silencer, if I'm not mistaken, way back 1909, So, asa nga country ka ni nag-start? nag-start na siya sa Iraq. Diluy. Nung tumabot ng Iraq na usap. Ito sa United States of America. Yes, Oh. exactly. Kaya sabaan na sila. Kaya so nabura-bura pa nila pusil. So, ang motor mo, na kita sa nagpamaniubraan ng atong Hindi i-open. daan naman yun na mga motor doon ay silencer. Kaya doon na may balao doon na ka ng anti-noise pollution. Oh. Yan. So, Mona. Ang baba sa tao pa presyo, budbuta nga pwede silencer. Kung pwede pa lang, ginagawa eksapulan ka. Ganun ako man dyan. Uy, lang pa ba ni? Hindi ka para mag-research. Para mag-research. Research ko ba? Hindi ko matig-joke. I'm a quiet person in real life, Pabucho. Di kakakita na ko. Pwede pa lang Wow, mag-eye to eye, Mo gyud. tukuntak lang. Ay, ito kontak ha. Ito ay Yeah. kontak. Ay, ito kontak. Some sign lang. Pabucho, ikaw ha? Ano ba sa? Practice ko po sila. Ikaw pa Pabucho, dili ka kuro kung kamot once mag-fire gun ka. Mag-fire gun. Parga! Hindi ka tawa na dito. Oh, Bitay, Papa Joe. what is Pargan? Fire gun. Kanang, oops, pagpusil Ikaw mo. na pa Dayon. Sabi no sa Diyos is ang Pargan, kaya kanang, gipusil mo siya, pagpusil. Layan na igo na Pargan. Fire gun. Digula pa kag-earth ko sa mutanan ko nimo. Di ko tigduha og airsoft. I want hard. Aba. Practice ka hard. dyan. Firing yung sabot. Yan. Yes, practice ka. Oo, may iga na pagkang na yun. Sige. Oh, what? Ano diferensya sa Fire gun. 9mm Pabucho o 45 o sa 22 Magnum? Well, nilang buto. Buto? Oo. Pero ako mag-firing ko kung ako kaya nga mga long arm. Ano? Rapid. Oh. Rifle lang gamit. No, paano siya? M16. M16. Oh. Single rapid. Rapid, ah. Yan. KC9. Anyway, It's salamat. not up. Magwitwit ko Armalite Pikas Kamot. Sige. Yeah. Pistola sa Pikas Kamot niya. Maggubat ko sa mga kulingon. Ngayon, labas. Fire gun. Toy, love you, Toy. Nako-istansi mo, Toy. Ha? Toy, nako-istansi mo. Kanawa. Ate ko sa Papa Joe. Uy! Tapos ito, uy! Kanan. Baka mo baliha, good. Sige, papalitay. Salamat. Yeah. Bye-bye! Inay mo si mga pusil kay mga fire gun mo. Yeah. Anyways, mga kabarangay, be a responsible gun owner. Yan. Labi na uso checkpoint karon Papa Joe. Kumilik gun man. Gun Yes, ban. oo. Ningon si Agaw, SPO1 Richie Abalia siya Agaw, Ignas Mami Ding, ako ni siyang patudluan sa kong tao og shooting. Niklang-klang gaw. Mao yun. O fire gun. Yan. Mapargan yun. Hindi na siya gunfire. I love Mami D.
I love it. He fires her gun. Gawa sa mga itong ipagamit nila ito. Ikaw ito nang ikuhan na Gawa Richie. Sila ito. Ito nang Saan pa ba ito? papila ng firing. Kasi may bagay niya. Luthan. Pwede 22 lang ko pa ba dito? Yan. Okay. Di mo kakurog og kamot papalito no? Aw, dili pa ba, Jo? Oy. Ay, kurog kanin. Pagka-fire gun. Anyways, hello sa akong mama Sintang nasa Escalante, Negros Occidental. Nalingaw siya naminaw sa imong programa Papa Joe. Sila ito yung gamay na siya nga tao, dili. Ano siya? Ano pa ba dito? Slim. Slim. Yan, sobrang ka-slim. Hello sa ni Papa Randy, Papa Jo. Naminaw na to. Nasa i-greet, Papa Jo. Happy Mama birthday. Randy! Yan. Wow, it's a privilege. Yan, happy birthday day ko noon ni Jeffier. At sa bali, Papa Jo, pagbasa. Ha? Oh, Jeffier. Yan, Matas. siyang amigo, Papa Jo. Oo. Thank Yan. you. Happy birthday, Jeffier. Okay, ingat. Sa mga nag-birthday ka ron, happy birthday. Hello din ni Carl Delanon. Siya, Pops, no? Sabi muna una. Asa to? Usap. Kung Papa, Papa Jo. Okay na tayo, problem papalitoy na sa to ang Facebook. Okay, papalitoy, are you ready? Ready na, Papa Jo? Alright, sige mga kabarangay. Ready this papalitoy. Atong una ako nagbasa ako ng problema. Handos sira sa usa ka problema. Papa Joe, mayong hapon, magpahandos bira lang ako ani. Akong problema. Tawagan lang ko sa ngan nga Nen. Tawagan lang ko sa mga nga Nen, Papa Joe, sa Calatrava. Kini ako problema, Papa Joe, kabahin kini sa akong uyab kay naglibog kayo ko, Papa Joe, o unsay iyahang plano nako. Kay wa siya plano, magparamdam, maayo ra o magparamdam, maayo ra pud og dili. Natagam na mangguko ani Papa Joe niya, Papa Joe, kay pag-uyab na mo ani niya, Papa Joe. Primero, iya kong gibulagan og kalit. Kay nakauyab siya og lain. Unya, karon Papa Joe, nagbalik mi og mao ni ang resulta. Murag wa ko'y walay klaro sa pagsakay ra o pasakay ra. Question ba kani? Murag pasakay ra? Kaha ni iya, Papa Joe. Daghang salamat and more power. Kadaghan ni siya og Nagpatambag na to, Papa Jo. no? Well, tanaw ko, murag mao ba ni siya? Mauna na siya, Papa Jo. Mao ni siya, no? Oo. Okay. Anyways, Dong, Nen, ako'y kasulti ni mo, no? Ikaw mismo makasultihan na kung klaro ba siya dili. Storya gyud mo og kanang bitaw nga doon na may time nga storya niyo yung planos yung kinabuhi. Kay basin og kanang ang imuha ba kanang mainstream na kayo ba nga pagkangan nga uyab mura nag-asawa nimo ang kuan. Na may mga ingana. Nga uyab na ta, mura pinugnan na ka ba niya. Na may mga babae nga uyab lang pero ayaw ko pugniyo sa kung gusto sad. Ayaw ko tuka. Oh, di ba? Mas kilaki pa ba, Jo? Ingana nga kuan. Oo. Nga di ko dalim nga tukon kay Yan, sao na lang. suka. Sa tuokon mo suka? Oo, eh. Mao ba? Sobras katuok, oo. Masuk ipa na, nausa. Okay. Oo. So, tuok. Unya ra. Unya ra ka board work pa ta, Papa Jo. Oo, na ko'y patuok yan ni ulit. Mao ba? Atong amigo si Papa Don. Si Papa Don. Ano to madagdo ko sa tao, Papa Jo? Tulo noon. Okay lang mo yun. Storya rin mo. Okay, sige. Okay, ito rin ginanagay. Kung ibasa mo ang unang mga problem before, kay basunog mo rin yapon ba? Nadia pa palit
Litoy? Nga dari Papa Joe? Okay, go. Handos bira sa usa ka problema. Good day, Papa Joe, Papa Litoy. Magpahandos birat ako kabahin sa akong problema sa akong uyab. Na di natin hatay ito na nagapasa na yung problema pa palito pero di na ako basa ng tibok ngan. Okay, iyang uyab si Asia usa ka gay mana man pa palito ko taga Carmen lagi nga gibotanan. Okay. O mana na siya ko siya minaw Basin Papa Joe gisin miya balik. oh. Chichikoy Beronilia Isaga. Green-minded ka ni kunoon as papalit. Green-minded. Okay, sige. At so naging inayan na rin. Napailay na papalit eh. Napailay sa text lahay. Idetso na lang nato ha. Sige. Good day, Papa Joe, Papalit eh. Papa Joe, magpahandos birat ako aning ako ang gamay nga problema. Kabahin sa kumbana kay sobra ra kayo siya kapanigarilyo. Makadaot man daw na Papa Joe bisan og kapila na ko mobadlong niya Papa Joe. Og undangin ang sigarilyo dili magyud siya muundang. Kanang butanga Papa Joe. Usa may angay na ko buhaton anak mga Papa Joe mga kabarangay no. Si Eva Dini sa barangay Bayabas Gindulman, Bohol. Kadadlaw maminaw ni mo Papa Joe. Yeah. Okay. Kabahan siya ba na Papa Joe? So, ikaw papalito eh. Yung sa may imuhang ikasultin ko nito. Oh, dapat pasagdaan na lang na niya Papa Joe. Maundang na magina sa dia sangad to. Basta po lang ba na maundang na po. Well, kailan ko ba nga magsigig panigarilyo? Di ba may kabuot ninyo, no? Kaya ko ba na na-addict na yung sigarilyo? Ako ba na mutry, labi ng mga bata, kay feeling nila, they're more masculine kung magbitbit kag sigarilyo, no? Nayo ba na cool na kay ka, lucky yung ka, or maski babae Papa Joe batan. or babae. Yeah. Oo. Pero let me remind you nga, dili na siya mo ay istorya karon kay tanaw na yung mga K-pop, di mura mga mga babae naglawas gani, pero gimatsuhan na ang mga babae na. So, kung manigarilyo mo, daghan ka na siya gipiktuan na prone mo sa high blood. Nya, kung madisgrasya mo, labi na sige magsigarilyo, grabe kayo dugay kayo mo, balik og taod og imong mga bukog. Ato kay bali dugay mo kalos. Oo. So, according pa mga kabarangay, smoking can cause lung diseases, no? Like COPD. Yan. Apil na gani ang pinakamasakit sa pagpanigarilyo kanang emphysema o chronic bronchitis. Okay? Cigarette smoking causes most cases of lung cancer. So, if you have asthma, kuhaan pag yun ka nang nakay hubak, no? Yan man bako pag yun ka that can trigger an attack or makagrabe pag gani sa mong hubak, no? Okay? So, according pa nga, smokers are 12 to 13 times more likely to die from COPD than non-smoker. Yeah. Unya sa ana, late na siya mo ipikto sa imong lawas. Late, too late para nimo nga ma-realize nimo osbon nimo pero too late. Sa mga smokers diya paminawa ninyo. Paminawa pa nakadungog ka to. Sa papa ni Litoy. I'm sure ako papa kung naminaw to karon na. Smokers birds pod siya Papa Joe. Wala na. Wala na. Di ba ito wala na? Kusaon na ba? Oo. Sa una. Nagbisita ako Katong buhi pa. Well, akong papa, smoke. Akong mga uncles sa both side mga smoke, pero abot nga wa jud ko maliwat nga I don't smoke. Ako sa Papa Joe, yeah. Di jud ko I don't know. Pabisual ako
motor lang smoke. Bitaw eh. Pero depende ka na sa tao yun. Pero ako, I don't smoke. And lucky for that I'm not smoking or I don't smoke. Kaya pag disgrasyan ako, mo iging doktor nga mga nadali ka dali ra naayo ako mga bali. Because I don't smoke. So uso na sinungdan Papa Joe. Yes, and this is a call for everybody kay gasto man good sa Indonesia labi na kung magkasakit ka. Unya gawas pag yun na, even though it does not guarantee you, even if you're not a smoker, hindi ka makasakit ingani because in your family, kung wasa mo ay proper way of kanang cause yung smoke, matakdan ka mo sa second stream sa smoke. Pero tinuod ba na Papa Joe nga mas grabe daw ang kanang epekto sa second sa tawagan na Papa Joe? Second hand. Oo. Basin og kuan tungod sa iyang ginawa, no? Papel. What about the more siguro, I'm not a doctor, pero basin once the smoke gets in and then the gas reacts with another gas. Oo. Wow. So, kung ano, matod pa, your lungs can be very badly affected by smoking. So, magsipon, ubo, magsiyok na sa kanang mura ba o gano'n. Asthma. So, daghan. So, na ni Tex, ningon siya nga unsa man gyud ka bati ang smoking. Well, again, kung unsa ka bati siguro, makita mo ng cover sa sigarilyo, nakasuwat mo gina o nakaprintag yun ang epekto ana. Pero again, naragin sa mga tao. Basta, sa unang bawalagi, ang smoking can cause cancer almost anywhere in your body. Sa ako nibawaan lang ha. Plus stroke. Stroke. Ha? Heart disease. Lung disease. Yan. Sumo na siya. So, again, sa mga katong asawa ni mo, katong yung baraday, di takabuot, kung di siya mundang, ako ina lang ka pa sexy. Mo. Ang may mo na yung bana Papa Joe kung maumanggan. Oo. Ilan mo nga, kung di ka mundang panigarilyo, bata para makita. Yeah. Di ko pa si Kevin Ibas. Siya, Papa Joe, ang pagpanigarilyo, maayo na kinayahan. Kay mga matay na ang mga tao. Grabe ka. Lain ang kin. Unya, niana sa si Gia Barquez, siya makadaot ng vape Papa Joe. You search it, okay? I will not say so. I will just go for the mainstream, which is smoking. And also remember, that's also a chemical that you are inhaling. Yeah. Maog yun Papa Joe. Akong papa, sa una kusog kayo manabako. Pero karon wala naman. Depende rin na nimo Papa Joe, kinahan ka mo undang. Undang jud ka og dili di gyud mangita jud sakit sa lawas. Si Rafi ni Papa Joe naminaw nimo bisan og nagbiyahe. Yeah, salamat Rafi. Maraming salamat Rafi. Rafi tama. Well, mao gyud. So pina diha. React mo sa mga sigarilyo. Ada ka mang kareta na Papa Joe kabayan. Uy, kusugat sa Argao, no? Yan. Okay, hila ni Melanie Balabat, yan. O Ronald Balabat. Ang problema lang matakot-takot ba? Asa naman rin, nagkanam kayong mga bakuan eh. Maski mga bata pa kay Papa Joe, kamaon na. Amutsan ka na, aso. Kung basta ka nasa magpaso, gamit sinilas pag Pero di ba na Papa Joe makapawa daw sa luod kung mag-smoke sila? Sway! Di ko eh. Iluod na gusto kong naong. Waka ka ni. Anyways, depende rin ginakasahan niyo pag-encourage. Nasige uban niya nga ingat si Dakdo sa ngunong uho mga Papa Joe. May tipon. Naasya eh. Yan sa man Papa Joe. Abot, ngariraman sa di siya. Ako na sa suspect ani.
allergies ba? Ilis gani ko taga-adlaw gani. Gamit na daw akong sabon. Oo. Oo. Palit ito. Ay, siguro ito parayo. Okay, we'll be right back, man. We'll get right after. I have to check the phone line. Hello? Hi, Pop. Hi. Oh. Kisa na? Hi. Ha? Si Surrogate Girl. Ito naman pababaw. Maura man ay mailhan ninyo. Alimtan naman ko ninyo. Pero ano nagkanam na kag babae na nung natingin mo? Wala, promise siya babae. Di ba, ikaw ka. Oo, tibo. Ikaw tibo ka. Okay nga no, Pop. Ang tanan dahil si Bukag ganang astig yun tingog na po kuno. Oh, May palo. mas sexy pa Magaling man. akong problema, Pops ba? Mas sexy pa man tingog di mo akong tapad rin kasi Diyosa. Oo. Ay, salamat. Kinsa man na si Gracie? Paginga na nga tingog, Pops. Ay! Giwan na na. Okay, kabalong ko. Kuno na magka. Kuno na magka. Kung maglangay-langay ka, Papa Joe, mabiyaan man dyan ka. Murara na gugma. Aba, hugot. Ayaw. Di pwede. So man, madungan mo? Dapat magbali dyan, Papa Joe. Madali daw pa. Unsa? Nalang ka na ako, day. Tinaw dyan lo. Ito? Kasi yung tinod nga ni mo gani? Jade, ni Pop? Jade. Jade. Ay, ayaw lagi ko. Ano ko? Piling ako ganito. Surrogate. Sorry surrogate. Surrogate. Pop. Surrogate. Surrogate. Papa Joe. Siya to. Asa man mo te, kuya? Mercado. Surrogate. Oh, Papa Joe. Tarong, Papa Joe. Nagtarong na ko surrogate. Ay, Ganin na ako nagtarong din. Ikaw eh. Ano diha? oh, mo lagi na, Papa Joe. Sige, Na. Mami. Sige ko guna, Papa Ay, Joe. kuno na ka. Na ako ikuan, Papa Joe. Na ako ka-char-char, God. Unsa? Ay! Ako'y ganun. Naway ka-char-char, Papa Joe. Lalaki babae. Sa lucky. Oh. Karon, Kani. pasensya na sa Pero, pagtiyog. Papa Joe, kaduhan na siya ni Hangyo. Unsa? Sa pagtiyog niya? Dana. Baligya, tihang yun. Sa dubok? Yak sa nang panimbaho kaya. Ang yun lang balato.
Seryoso pa ba, Jo? Seryoso ka di ko. Ako sa may nagyagyo niya. Di, damay mo. Ay, wala pa gani. Mahuman. Kung manon pag ay ha. Ay, I'm sorry ba? Sige. Kaya wala. Balibad mo ako, Papa Jo, din. Ako sa may nagyagyo Doon ako lagi. ni balibad niya. Sa may nagyagyo niya. Klaro wa, oy. Kabalo na gud ka, Papa Jo. Lati ba ya ka? Palaga ka pa ba joke sa ganyo? Kabalo Magpa-selfie. si Papa Lito eh. Wa mi kibaw ana, oy wa mi kalibutan. Aray na lang katalam ni. Iwas yun. Oh, sure di ate. Sorry, surugit ha, pero wa mi ana maanad. Wa mi kasuway nga muhang yung may babae ha. Sa mo kaliwat ulit ito kay Yan, tino na pa ba joke? kami hangyo. Kusang bigay. Ubalibad mi. Kaya, dagway. Di tayo pabugos pa pa joke. Sino tuon mo? Easy boy? Is it again? Oh. Karon, Mula gito pa ba yun? Niya, kanang, buwan ba, naingon siya na next time daw, next time. dapat ka nang musugot na daw ko. Uya, char-chara mo? Oo, niya, kuwan man siya papadyo ka nang dili siya Pinoy. Dili siya Pinoy. So siya balot. Oo. Kung balot siya, meaning to say, balahibo na sa sud. Bitaw. Tino na oy, kumbalot pa ba joke? Di siya otso. Lagi gugod yung mga Pero nag-char-char mo ana, din man mo pulita na so siya sa Amerikano. Dili lang ako isol si Papa Dili, Joe. pero may bago to culture ba? Amerikano, Koreano, Chinese, Ikaduha. Koreano. Ha. Mm. Dili gina siya ka foreign objects pa ba joke? Ya, ana lagi una Papa Joe kay syempre taas na kong edad gusto ko magka-baby pero kanang nagod sa adlaw nga imo ingana na wala mo kukulbaan Papa Joe din last niya hayo ingon siya na sulod ko sa iyang kwarto pero wala ko ni Tama. Oh, sige, Papa Joe. Pero paspasa kay. Mabitin ta ani oy. Ang pay ni Papa Lito eh. Sa balot. Wala ko ni Aldo Papa Joe. Tama. Oh, sige. So, ningon ang Koreano ni mo nga pasudlon ka sa kwarto. Oo. Kanya karon Wala ko ni Aldo. nanawag siya nimo o git nanawag siya nimo. Nanawag. Nanawag pa pa joke. Jade. Okay. You go to ingon my niya na. room, ha? You go to my room. Kaganda yung Koreano. Ano ko sa'yo? Iyay. Ano to sa'yo? Uy, nanawag pa yung Koreano. Oh. Ano mo sa'yo? Uy, grabe. Oh, Ano ba siya? Ano ba yan? pale-pale. Pale. Pale, checks, pale. Ano sa'yo? Ano mo sabi na? Excuse me. Hello, Jade. You go to my room. Ay, grabe. No more na deny. Yeah, pag ingon ni Abin ako, pag una niyang giingon kay Kuan Raman kanang matulog ra ba? Oh, you sleep in my room. Then, We'll sleep pag together. ingon man niya na, pag ingon niya pa na maligo siya, Oh, I'll think ikulbaan na ko. I'll think about I use the Jimmy Sidon Subo Papa. So that I will. So, what? wala ka lang ko ni Dayon. Oh, why?
Why are you not coming here? Nay, nakablok lagi ko niya. Di kulbaan ko. Ugo, sipo. Sipo. Ay! Oh, why are you not coming here? Hello. Uro Japan. Palay, what's that? Oh, why are you not coming in our room, ah? Talk about. You're not coming here? Hello. Oh, Jed? Jed. Where are you going? You girl, ah. I'll wait for you here. Ano caller? Napalong na lang, Paps. Wala dyan. Oh, palong ah. Palong. Yo, Jed, ah. Ah, Jade. Jade. Uy, alam mo yung sure. Okay, not Jade, Queen. King. Oh. Oh. Nga. Yan po ba dyan, ako lagi gusto kayo. Gusto na ko mag-baby. Bahalag wala ko eh. Kuan, kanang bana, ana. Oh, Litoy, oh. Me too. I volunteer myself. Litoy is Korean. Yeah, I volunteer myself. Ingan manggot sila papadyo. Tinuod na papadyo. Ingan sila na mabughat daw. Koreano, pero di man siguro. Na-try mo. Dili manggot ka mo. Day. Ano ka, Litoy? Hindi ka ba? Walang gibarang. Saan hindi pasabot di ay? Walang di mo siguro, Day? No. Oo. Dili pa ba? Kaya rin mo kimchi. Oh, yan. Sige, go. Ayaw. Yan pa ba dyan maulaw na ko. Kung sa una ko pagtubag sunod ba? Oh, ano na nga? Let's get it on! Are you ready? Hold on. Yeah. Oh, hello. Yes. Oh, I have new one for you. Oh, very young. Hold on. Kasi sa'yo pa ba dyan Hello. ka nang nag-apil sa sumo? Hello, yeah, Jane. How old are you? Oh. Yes, sir. How old? How old are you? Yeah. I'm 24. Okay, 24. hold on. Yeah, it's yummy. Hello, sir. Pale, This new girl, 24. yeah, that's nice. Yummy. Ang yummy. Ikaw na bitaw pa ba yung feeling na Ay, di. istorya Ay na namin pangutan na. Kung kinaadyo ka mo dito, then you go. niya kasi kanang mausap siya na ako ba kung mabalibat ko or ano sa Baliban din. Di klaro sana. Wa mo ka mo. Anong? Di mo ka mo gusto ka nga makaanak na ka o Koreano. niya mamugnaw man akong mga kamot kung tuyaan pa lang na mo Ay, di magkuhan ka. Kung mamugna yung mong kamot, di... painiton. Oh, ilok-lok sa mong ilok. Mamagdagya ko ba doon sa pamelain? Hindi ka malaga Ano sa man? manginit na ka. Kapalito yung practice ako. Isan pa ba dyan? Hindi ka gano'n ang kinasuya niya. Agay, lito yun. Need some demo? Lito yun, di mo ano. Sige lang, Day.
Wala ka, no strings attached mo kayo mga. Ginara mo ka makaanak o foreigner. Nakaw, go. Imo na kalipay ka. Nobody's Yes. stopping you. Dili. Oh. Hindi man jud madala Papa Jo. Wapag gani kakabaw gani, pagay kakakita gani. Oh. Nakita sa unsa sa lalaki? Sa kamaturan, no. Yeah, may nga. Nakita naman ko sa lalaki. Oh, mo gani, yan ingo ka. Abi na ko makabughat. Adi mo gani. Magbubuhat ka. Ay, tanaw sa dito. Kasi abi na ko makabughat makatsir na hatsi. Oh. Okay? Kay Papa Jo. Ay mo na magpahita ito, imam nakalipay. Good luck yan na kay kuan. Half nga Hanguk Sarang. Made in Korean. Spare part in Korea, made in the Philippines. Ha? Kung di mabuo, Dili ba po? reject. Try another one made in the Philippines. Oh. Buo jud na. Yeah. Naday na. Oo. Litoyo, spare part, made in the Philippines. May isa lagi po siya. Wala ka pala akong uyab na babae ba? Oo ba? Bites na. Okay? Sige Papa Jo, salamat. Umahan niya, huwag tawag balik eh, ditali yun ah. Sige Papa. Mana din ko Papa Jo. Ay! Babay na! Uy. Okay, sige. Thank you. Bye. Okay, mabalitoy. Wala na Papa Jo. Ako'y Koreano ni Texas siya. Ako lang bro. Okay, daog na. Taog na Papa Jo. Okay, sige mga kabarangay. Isa, yung skibinibas, bugat siya nito eh. Hindi mga bugat nito eh. Hindi ni makabagat Papa Jo. Oh, makatipnas. Nagkasalamat mga kabarangay. Ugugma na po.